Ayun. Wow, si ate ah. Ah, madubak. Bayan. Good morning guys, welcome back to my channel, Red Dragon Rider. So, ngayong araw, usapan naman natin guys yung pagiging defensive driver, no? Kasi, kung napansin nyo yung huling upload ko, eh tungkol sa nakita nating aksidente. So, yun naman kasi, kung makikita yung sitwasyon doon guys, kung naging defensive din yung mga nakasunod doon sa ating nabangga, so siguro naman may iwasan yun. Tsaka siyempre kung hindi rin naging kamote yung lumiko doon sa pedestrian lane. Yan, nandito tayo ngayon sa Meralco. Ito yung Meralco. So, bibigay lang ako ng tip guys para sa inyo tungkol sa pagiging defensive driver, no? Paano ba maging defensive driver? Actually, wala naman yung ano, wala namang formulang eksakto yan eh. Basta sa lahat na pwedeng maging safe ka na paraan, yan, pwede mong gawin yan as being a defensive driver. Kasi sa, para sa akin, ang pinakapuno ang ano niyan, pinakabuod o pinaka-focus talaga ng pagiging defensive driver is yung magkaroon ka ng time and space sa sarili mo sa daan. So dapat meron kang allowance sa distansya sa mga kasunod mo tsaka sa mga nasa tabi mo para meron kang oras para mag-react sa mga pwedeng mangyari. So yun ang pinaka talagang punot dulo niyan, pagiging defensive driver. Kasi yun ang nagiging magiging depensa mo sa sarili mo eh. Kumbaga sa ano, may pag sa mga sa away, may depensa, may gamit ka ng mga pananggalang, di ba? Pero dito sa pagdadrive, wala tayong ganun. Wala tayong pananggalang. Ang pananggalang natin, yung distansya natin at yung oras natin para mag-react. Ayan. So, bibigay lang ako ng limang tip. Actually, napakarami naman yung ano, napakarami namang tip na magya para maging ano. Pero ito lang yung ano, kumbaga yung sa akin lang. No? So yung unang-una, planuhin natin yung ruta natin. Saan tayo pupunta, saan tayo dadaan, ano yung sitwasyon ng dadaanan natin, kung maulan ba o maaraw o gabi, madilim ba, meron bang mga street lights dyan, ano sitwasyon ng community dun sa dadaanan mo. So yun yung isa sa mga pwede kong i-recommend na tip para maging defensive driver, no? Tapos sa pangalawa, ito yung maging aware tayo sa daan, no? Focus tayo. Tawag nito, i-scan natin palagi yung ating paligid. I-scan palagi natin kung sino yung mga kasabay natin, katabi natin sa daan. Kung paano ba yung ano, takbo ng traffic, no? Yung flow ng traffic dapat matuto tayong bumasa. So yun, tapos yung tawag nito, matuto tayong ma-accelerate ng dahan-dahan gradually tsaka mamreno ng dahan-dahan. Kasi yan guys, madalas nang nangyayari sa aksidente yung mga biglang accelerate tapos yung bigla rin preno, no? Marami yan. Yung mga pabigla-bigla, biglang liko, yan. Diyan madadali. Kaya importante na maging defensive tayo, no? Tapos, yung pang-apat, laki nito. Ano tayong tabihan? Kaya, kunahin na natin. Yan. Yung pang-apat, yung bang huwag tayo maging offensive sa daan, no? Ibig sabihin, habaan natin ang ating pasensya. Kasi nagkalat naman ang kamote talaga sa daan eh. Nandiyan yung makakat ka sa kaliwa, makakat ka sa kanan.
So, pagka nagpadala ka sa emosyon mo, mangyayari ah, habulin mo, kakatin mo rin, mag-aaway kayo, di ba? So, doon na-aggravate minsan na yung simpleng kung dapat naiwasan mo na kasi nilet go mo na, eh, pinatulan mo, nangyari, lumala. At madalas dyan, nagkakapatayan pa. Kaya, ingat tayo. Check our emotions. Kaya nga, bring a ton of patience sa daan. Tapos yung sa panglima, guys, kailangan hindi tayo distracted, no? Huwag tayong mapapadistract sa mga behavior ng ibang mga sasakyan. Lagi tayo nakatingin sa malayo, tingin sa unahan ng mga sasakyan na sinusundan natin. Ayan. Yung nasa tabi, yung nakasunod. Ayan. So, yun lang, guys. Kasi marami pa yan. Siguro yung iba, i-comment nyo na lang sa comment section natin, ano? Para makadagdag sa ating information. Actually, yung simpleng pag-check lang ng bike, ng ating motor, bago tayo umalis. That can be a part ng defensive driving kasi sinisigurado mo na maayos yung motor mo, hindi ka makaka-disgrasya sa ibang tao o sa ibang rider na nasa daan. Tapos yung siyempre, pagsusuot din ng gears. Kasi napansin natin yan, guys, kahapon lang marami ko nakasabay. Mga naka-t-shirt, mga naka-short lang, tapos naka-tsinelas, nasa highway. So sabi ko, ay nakakatakot. Kasi madalas din sabihin, guys, ano ganito Hindi, dyan lang naman ako malapit lang ako. Pero kung titingnan nyo yung statistics, guys, sa mga dami ng na-disgrasya at namatay ng mga motorista, actually malalapit sila sa kanilang tinitirhan. So, huwag tayong kumbaga, gawin nating hobby na maging safe palagi paglalabas tayo at magmumotor sa daan. So, yun lang, guys. Maraming salamat nga pala sa support ang binibigyan nyo sa channel natin. See you in the next video. Bye-bye!